Hello mga aro, magluluto ko ng corn soup. Request nung anak ko kasi medyo malamig ngayon. Ayan, yung sangkap, mayroon akong yung cream style corn. Ayan. Kasi yung egg, carrots, giniling na chicken breast, and sibuyas at bawang. Yan. So, lulutuin ko ngayon. So, kumusta lahat? Mga aro. So, yan mga aro. At nalagyan ko na ng mantika. Yan. Ang bawang muna. Make it brown. Lagyan ko ng maliit na butter. Yan. Lagyan ko ng maliit na butter. Tapos onions. Bango. Tapos yung brown chicken. Brown chicken. So, itago ko ulit para meron na naman akong pang mga soup. Ito ang ginagamit ko. Dito na ako kumukuha ng stock niya, yung broth niya. Bigyan ko ng paminta. Sing. Diba? Yan. Gisa-gisa ko muna, mga aro. Yan mga aro. Gigisa ko na yung manok. Tapos yan. Then ilalagay ko yung carrots. Yan. Yung carrots. Then gisa-gisa muna. Yan. Simple lang tong corn soup na gawin. Yan. Yan, gisa ko na masyado. Gisa na. Tapos water. So, pakukulang ko muna bago ko ilagay yung konti lang yung sinabaw ko, tapos mamaya na ako magsabaw. Kasi nakalimutan kong ginisa yung yung corn. Yan. Dapat ginisa ko muna yung corn doon eh. Pero konti lang naman. It's okay lang naman. Habang hinihintay kong kumulo, tignan nyo muna ang aming likod. Diba? Ayan. Ayan. Para may view naman dyan. Ayan. Puro likod lang namin.
So ayan, kumukulo na. Kumukulo na. So lalagay ko na rin yung itong corn. Creamy corn. Yan o. Yan mga aro. Corn soup ni Aro. Yan. Tatakpan ko muna mga aro. Yan mga aro. Kumukulo-kulo na. Kumukulo-kulo na. Yan. Tapos paminta ulit. Asin. Saka itong patis. Ang alasa yung patis. Saka tikman. Titignan ko muna mga aro. Okay na. Ayos. Pang-almusal tsaka pang-dinner na ito mamaya. Mga aro. Yan mga aro. Pulo-pulo na. Lalagyan ko ng cornstarch. Cornstarch po. O yan ha. Cornstarch. Yan. Para lumapot. Yan. Yan mga aro. Kumukulo-kulo na. Kumukulo-kulo na. At medyo malapot na. Ayan. Tapos egg. Egg. Mga aro, meron akong garlic bread. Yan. Garlic bread. So, titignan natin. Yan. Garlic bread. Yun, no? Diba? Yan, diba? Yan mga aro. Yan na yung aking ginawang chicken corn soup. Yan. Diba? Kaso wala siyang garnish. Wala akong spring onions. Yan. So maraming salamat ulit sa panonood. At masaya akong gumagawa-gawa nito. At habang wala pang trabaho. O yan, di ba? Yan. Di ba? Salamat po sa nag-subscribe. Maraming salamat. Thank you to all who subscribes me in my blog. Maraming salamat po. Thank you. God bless. Stay safe and healthy. Yan mga araw, kain muna. Breakfast. At medyo walang araw ngayon.
Thank you Lord sa pagkain. Bye!